What's up mga ka-super? Ayan, previously tinuro ko sa inyo yung basic buttons and functions ng LumaFusion. Ngayon tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-edit ng video gamit ang LumaFusion. First, how to add a video. Ayan, syempre unang-unang gawin natin, gumawa muna tayo ng project name. Ayan, for example, sample. Pwede nyo rin palitan yung frame rate at yung frame aspect nyan. So, syempre, default ng YouTube is yung landscape na 16:9 ratio. Ayan, so pili lang kayo dyan kung alin yung gusto nyong tipo ng video o settings ng video ninyo. Ayan, after that, click the plus button at the right side. And then, pili kayo ng video na gusto nyong ilagay sa inyong gagawing video. So, ayan, pag nakita nyo na yung video, i-drag and drop nyo lang yan. Pwede nyo nang i-add yung video nyo. Ayan, so, let's try it. Okay, the next one, how to put video LUTs effects and video settings. Dito, kailangan nyo lang i-click yung video yung dinrag ninyo, and then click the pencil button at the bottom. Ayan, lalabas na dyan yung frame and fit button. Dyan yung i-adjust yung position, yung size, rotation, at kung ano-ano pang gusto nyong gawin sa video ninyo. The next one is the speed button. Ayan, pwede nyo i-adjust yung video nung mabagal o pwede rin namang fast forward kung gusto nyo. Meron ding reverse. Andiyan naman yung sound button or yung audio natin, audio settings. Pwede nyo i-adjust na mahina o malakas yung video. Tapos meron din siyang iba't ibang settings dyan kung anong gusto nyong klaseng tunog. And then eto na, yung video LUTs and effects ng videos natin. Diyan mo makikita yung iba't ibang klase ng LUTs and effects. Yung settings, pwede mo i-adjust yung contrast, saturation, vibrance, at kung ano-ano pa, kahit mga brightness. Iba't ibang klase ng LUTs na default sa LumaFusion meron. Plus additional effects sa inyong video. Meron blurred, meron dyang dual or yung mga grains, meron din. At saka yung mga green screen, pwede rin dito sa LumaFusion. If type mo yung green screen, palitan yung background, blue screen, meron dyan. Ayan. Kompleto yan, kabayan. Siyempre, kailangan mo rin hanapin yung taste mo para yun na lagi yung gagamitin mo. The next one is how to add music. Ayan. So, ayan. Siyempre, i-click nyo lang yung source at pumunta kayo doon sa iTunes, doon sa save audios ninyo, and then sa songs. Ayan, kagaya ng drag and drop ko lang ulit para magamit nyo as background music. Tapos, pwede pa kayong magdagdag ng isa pa kung gusto nyo ng additional patong na effects. And then, pwede nyo rin i-edit yung volume. Okay, the next one, how to add text and titles to your videos. Ayan, simply click the plus button at the bottom or pwede rin naman doon sa sources natin. Pwede kayo magdagdag, it's either main title or overlay title, pwede yan. Ayan, and then pwede nyo rin siyang i-edit. Click the lapis at papel button. Ayan, pwede nyo i-edit kung ano yung gusto nyo ilagay na text. Ayan, for example, Samplevideo. Pwede nyo i-edit yung color nya, yung font, yung size. Ayan, kahit anong gusto nyo gawin, pwede yan. And then, pwede pa rin naman tayo magdagdag ng isa pang text, yung tinatawag nating overlay title or yung text sa ibabaw ng video ninyo. Ayan, same process. Click nyo lang yung add title, edit, yung gusto nyong font at ang gusto nyong kulay. At yan, ready to go na. Super! The next one is how to add transitions. Okay. Ang transition natin nandun din sa source. Drag and drop process lang din po yan. Ito-drag nyo lang doon sa video na gusto nyo lagyan ng effects or transition effects. Ayan. Pwede rin naman siyang ilagay doon sa text
Kung gusto nyo lagyan ng transition effects yung text nyo o yung overlay title, pwede rin yan. At ang pinaka-importante sa lahat, paano i-publish o i-save ang inyong nagawang video. Simple lang, i-click yung second to the right button sa pinakababa. At yan, lalabas sa dyan yung movie, kung gusto nyo i-save as movie, save as audio, save as project, or save as snapshot, parang screenshot yan. Siyempre, doon tayo i-click natin sa movie. Pwede nyo i-save sa photos, sa YouTube Directa, Box, Dropbox, pwede rin sa Google Drive at kung saan-saan pang storage ninyo na gustong ilagay. Ayan, pag-click mo ng photos, lalabas dyan yung pwede mong i-edit yung settings ng video mo, yung resolution. Syempre, ayan, pipili ka 4K yung pinakamataas, pero yung normal na good quality na yung 1080 pixels. Pwede kang pumili ng frame rate kung ano yung gusto mo. Video format, ayan, meron tayong QuickTime or yung MP4. At syempre yung kung anong gusto mong type ng video, nandyan din yung export duration tsaka yung size ng video mo. And then click mo yung button sa taas na arrow. Ayan, so magse-save na yan automatic. Once na save, pwede nyo siyang tingnan sa photos nyo sa iPhone nyo at ayan, magpi-play na yung ginawa ninyong video. Ayan, nawa ako ay nakatulong at nakadagdag impormasyon sa inyong pagiging vloggers. At syempre huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel, Supermark TV. Bye-bye! Super!